20. Ya, 20. Nagdadar ka naman na isang pag-ihagin. Ikaw ka duman halak mo na. Hindi mo. Sente. Makalog ang papa mo pang. Ayun ako. Tapat. Bulog. Oto. Sari. Dapat ya more than sulit kan lao. Jadi ilaga. Oh, iya kan grande? Oh, ano? Naman sa kaya dala ka? Ya ka naman, ito ka naman. Iya pa ina? Ano? Pero na ito na ina. May kamatis ka. Kamatis. Pero dahil sinain mo. Ano isa doang alaw ka ng kuko, ah? Ya, tani. Meron ka ba? Sabay niyo po yung 30. May 30 dyan? Oo. Saya naman 31. Sabay Ako ya, niyo po. 20. 81. Dahil nung iba? Sa initan ka pa. Siguro suminip ko ba gana mo?